Sambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, ganap na alas 6:18 ng umagang. Oras ay sa inyo ng Plabon Pro at ang Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Headlines News Blast. Headlines Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Headlines News Blast. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Ating balita regional, kalsada at drainage system sa Gomez Street, Barangay 4 sa Dagupan City natugunan na. Dalawang araw na bloodletting activity matagumpay na isinigawa sa Mapandan. Ilocos Norte, 95.35% drug cleared na mga barangay. Farm tractor mula sa DAR, binasbasan para sa mga magsasaka ng Bautista. Bolinao Tourism Officer, bagong PTA or PTOA President para sa 2026-2028. LGU San Jacinto, nagdaos ng bloodletting na kolektang dugo, malaking tulong sa mga nangangailangan. At Pangasinan PPOIC nakipag-courtesy call or nag-courtesy call kay Bugalyon Mayor para palakasin ang ugnayan ng PNP at LGU. OWA Region 1 pinalakas ang serbisyo para sa OFWs. Ang ating balita national, NBI, sinimula na ang paghahanap kay Senator Bato de la Rosa. At dating kongresista na nag-resign sa kasagsagan ng usapin sa impeachment, inilahad kung bakit nagbitiw sa pwesto. At SP Allen Cayetano ipinaubaya sa Diyos ang kanyang pananatili bilang Senate President. CIC nagsampa ng reklamo inciting to sedition at inciting rebellion laban kay Attorney Respicio. Marcos Jr. walang nagawang positibo sa bansa bilang punong ehekutibo ayon kay Mayor Baste. At sa ating balitang showbiz, Jungkook nilunsad ang unang clothing line katuwang isang sikat na brand. At Ariana Grande naglabas ang Dangerous Woman 10th Anniversary Edition ng may unreleased track. Sunshine
Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City. Ngayon po yung araw ng Lunes, ika-25 araw ng Mayo taong 2026. At ako po yung tagapagbalita, kapar J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan ni share at like ang DZRD 981 Tap News, SMNI News North Luzon, Tap News at DZRD SMNI Radio Digital. Pwede rin po aming mapanood sa aming YouTube account at sa TikTok. At sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Kalsada at drainage system sa Gomez Street, Barangay 4 sa Dagupan City. Natugunan na ang detalye. Malaki Kapar Sheila Balog. Kapar Sheila. Naisakatuparan ng pagsasaayos ng kalsada at drainage system sa Gomez Street, Barangay 4, Dagupan City na magbibigay ng malaking ginhawa sa mga residente at motorista. Ayon kay Mayor Belen Fernandez, makatutulong ang bagong infrastruktura upang maiwasan ang pagbaha at mapabuti ang daloy ng trapiko sa lugar. Ang proyekto ay nasa katuparan sa tulong ni Kapitan John Alfonso Zabala, dating kapitan at kasalukuyang kagawad Raul Saison at ng buong Barangay Council na nakipag-ugnayan sa LGU. Maliban sa kalsada, ayon kay Zabala, sinasabay din sa pagtayo ang solar lights at ang sistema ng CCTV na may kasamang speaker. Sunshine News Blast. Unang-una, maraming salamat po kay Mayor dahil sa patuloy na pagsusuporta sa ating barangay. Dahil natapos na po natin ang daan po natin dito. Ito po, itong area ho na ito talaga yung pinakamalalim every time na may baha po. Problema ho natin yung drainage, yung kalsada po natin, laging malalim po yan. Pero sa ngayon, ito po, nabigyan ng solusyon, nabigyan tayo ng pagkakataon na nagawa yung barangay ho natin, maganda na yung drainage, maganda na yung daan, and then, ito po, napapansin nyo sa aking likuran, habang ginagawa ho yung construction, sinasabay ho natin yung solar. Para ho, isang trabaho na lang po yan. May solar tayo, meron tayong CCTV, and then at the same time, meron ho tayong speaker. Para pag may makita ho tayong kahina-hinala, pwede ho natin silang pagsabihan. Mabigyan sila ng information po. Ayon sa alkalde, kasabay din sa mga proyekto at programa na kasalukuyang isinasagawa sa lungsod ang Material Recovery Facility, Edukasyon, Yakap Program at Gamot Program ng PhilHealth. Sunshine News Blast. Ito po yung mga development na ginagawa po natin sa ating barangay. Lahat ng barangay po ay ini-involve natin sa mga infrastructure, pati sa MRF, syempre, yung tamang paraan ng pagtapon ng basura at pag-segregate po. So, holistic ang approach po natin. Kasamang edukasyon. Tumutulong din ang ating barangay sa mga scholars natin. And at the same time ngayon po, ang ating Yakap program at ang ating gamot program ng PhilHealth ay tumatakbo na po sa bawat barangay. So maraming salamat po. Binigyang din ni Mayor Fernandez sa kapag may tamang koordinasyon ang lokal na pamalaan at barangay, mas maraming mamamayan ang matutulungan sa pamamagitan ng mga proyektong pangkomunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, 2 araw na bloodletting activity matagumpay na isinagawa sa bayan ng Mapandan. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kapar Lura Hernandez. Kapar Lura. Yes, kapartner, matagumpay na isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Mapandan ang 2 araw na bloodletting activity noong Mayo 22 at 23, 2026 na ginanap sa municipal ground. Ito ay bahagi ng patuloy na advokasya na makatulong sa mga nangangailangan ng dugo. Sa eksklusibong panayam ng DZRD-SMNI Radio Dagupan kay Mayor Carl Christian F. Vega, inihayag nito na mahalaga ang nasabing aktibidad dahil marami umano silang matutulungang katuwang ang Philippine Red Cross. Dagdag pa nito, magkakaroon sila ng partnership sa Region 1 dahil marami sa mga pasyente ay nagmumula sa kanilang bayan. Sunshine News Blast. Ito po ay napakahalaga dahil tayo po ay maraming natutulungan na mga hindi lang po kababayan po natin kasi this is in partnership with Red Cross and I believe we will be executing ang isang MOA para po sa Region 1 Medical Center ay magkaroon din po tayo ng ganitong activity
dahil most of our patients na from Mapandan ay tinatakbo po sa Region 1 Medical Center. So malaking bagay na magkaroon po tayo ng ganitong activity. Dati po twice a year, pero ngayon we made it quarterly. So every 3 months meron po tayong activity na ganito. Saad pa ng alkalde na malaking tulong ang pagkakaroon ng bukas center sa kanilang bayan na kauna-unahan sa lalawigan ng Pangasinan. Aniya, kahit mayroon ng community hospital sa bayan ng Mapandan, malaking tulong pa rin ito hindi lamang para sa mga residente ng bayan, kundi maging sa makaratig bayan na nakikinabang din sa serbisyo nito. Sunshine News Blast. Malaking bagay po yan dahil ang tulong niya, kahit may ospital na po tayo dito, Mapandan Community Hospital, pero sa tulong ng Bukas Center, which is it is serving its purpose. Yung ma-decongest natin yung mga tao na pumupunta, lalong-lalo na sa malalaking ospital na kahit kaya namang i-cater na sa katulad ng Bukas Center para po ma-decongest nga yung traffic doon sa Region 1 Medical Center. At napaka-fortunate po ang bayan ng Mapandan because of this opportunity na binigay po nila. Nakikilala ang Mapandan, pero more than that, marami po tayong natutulungang mga pasyente. Lubos naman ang pasasalamat ni Jeric Dulay, isang blood donor mula sa Barangay Baloling. Dahil nais umano nitong makatulong sa mga nangangailangan ng dugo, nagpasalamat din ito sa isinagawang aktibidad ng lokal na pamahalaan. Sunshine News Blast. Maganda naman po at saka yung pakaramdam ko, being healthy. Opo, at saka makatulong po tayo talaga sa iba na nangangailangan. Siyempre, nagpapasalamat po kay Mayor sa grocery, sa bigas na binibigay sa amin ni LGU. Lalo na po kay Sir Vega kasi isa napansin ko, mas lalong gumanda ang bayan ng Mapandan nang simula nung nakaupo siya sa ating Mapandan. Yun lang po. Samantala, nakatanggap naman ng incentives ang mga successful donors sa inisyatibo ng butihing alkalde bilang pasasalamat sa mga naging bayani sa pamagitan ng pagbibigay ng dugo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, Ilocos Norte, 95.35% drug cleared na ang mga barangay. Alamin natin yan kay Kabar John Velgas. Kabar John. Yes, kapartner, umabot na sa 95.35% ang bilang ng mga drug-cleared barangay sa Ilocos Norte matapos ideklara ang 12 barangay sa Lawag City bilang drug-cleared sa isinagawang deliberasyon ng Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa Lawag City Auditorium. Kabila sa mga bagong drug-cleared barangay, ang Barangay 2, Santa Joaquina, Barangay 9, Santa Angela, Barangay 24, Nuestra Señora de Consolacion, Barangay 38A, Mangato East, Barangay 38B, Mangato West, Barangay 44, Zamboanga, at Barangay 49A, Darayday, Barangay 49B, Raraburan, Barangay 53, Riueng, Barangay 54A, Lagi Sail, Barangay 56B, Baksil, at Barangay 57, Pila. Sa kabuuan, 499 sa 559 na mga barangay sa lalawigan ang drug cleared, habang 26 na barangay ang nananatiling apektado at 34 na barangay ang classified na unaffected. Itinuturing ni itong malaking tagumpay sa kampanya laban sa iligal na droga na bunga ng malakas na pagtutulungan ng kapulisan, LGUs, barangay officials at komunidad upang maisulong ang mas ligtas at mas malusog na pamayanan sa Ilocos Norte. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sa iba pang mga balita, farm tractor mula sa DAR, binasbasan para sa mga magsasaka ng Bautista. Alamin naman natin ang balitang yan mula kay Kapar Bienber Gabinya.
Yes, good morning kapartner. Isang makabuluhang araw para sa mga magsasaka ng Bautista, Pangasinan matapos ang isinagawang pagbabasbas ng farm tractor na ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform or DAR, Secretary Conrado F. Estrella III sa Diaz Bautista Farmers Agricultural Cooperative. Sa mensahe ni Bautista Meros Maligaktan, hinikayat ito ang mga magsasaka na ipagpatuloy ang pagtutulungan at dedikasyon upang higit pang mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Ang nasabing makinarya ay inaasahang magpapagaan sa mga gawaing bukid at magpapabuti ng ani na magdudulot ng benepisyo hindi lamang sa mga magsasaka kundi sa buong komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Bolinao Tourism Officer, bagong PTOA President para sa 2026-2028. Alamin natin ang balita sa pagbabalik ni Kapartner Hernandez. Kapartner na. Yes, kapartner, formal na nanumpa ang mga bagong halal na opisyal ng Pangasinan Tourism Officers Association para sa termino ng 2026-2028 sa isinagawang oath-taking ceremony sa Urduha House, Lingayen, Pangasinan. Pinangunahan ni Mary de Guzman Suarez, Municipal Tourism Officer ng Bolinao, ang bagong hanay ng mga opisyal matapos siyang formal na manungkulan bilang PTOA President na nagmarka ng panibagong tagumpay para sa bayan ng Bolinao sa larangan ng turismo. Nagbigay ng mensahe si Governor Ramon Monmon V. Gico III na nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa, inobasyon at kolaborasyon upang higit pang mapaunlad ang industriya ng turismo sa Pangasinan. Ipinahayag naman ni De Guzman Suarez ang kanyang pasasalamat sa tiwalang ng kapwa tourism officers at muling tiniyak ang kanyang pangako sa sustainable tourism, cultural preservation at community-based programs para sa lalawigan. Ang seremonya ay nagsilbing pagpapatibay ng mas matatag na ugnayan sa pagitan ng mga tourism officers, stakeholders at pamahalang panlalawigan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pang balita, LGU sa Jacinto nagdaos ng bloodletting at nakolektang dugo. Malaking tulong sa mga nangangailangan. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Sheila Balo. Sheila. Umabot sa 67 bag ng dugo ang nakalap sa isinagawang bloodletting activity ng bayan ng San Jacinto noong Sabado sa Don Jose Pepe M. Abarcar Memorial Center. Pinangunahan ng aktibidad na Mayor Leo F. De Vera at Vice Mayor Robert O. De Vera, katuwang ang Regional Medical Center. Sa panayam kay Geraldine Araos, HRMO head ng bayan, sinabi nito na ito na ang kalawang bloodletting activity na isinagawa ng LGU. Anya, isa ito sa pangunahing advokasya ng pamahalang bayan dahil marami ang nangangailangan ng dugo. Sunshine News Blast. Isa to sa pinaka-programa ni Mayor dahil talagang kailangan po sa ating bayan. Lalo na, sabi nga ni kanina is parang talaga ang daming nangangailangan, lalo na yung mga nag-dialysis. And dapat maraming pupunta talaga na mag-donate, lalo na yung mga may, kasi pag emergency, minsan nagbe-message lang sila, then pagka nag-donate sila, then magagamit nila kaagad yung card nila, ipapakita lang nila sa hospital yon. So, talagang mahalaga ito. Kaya ito talaga yung pinagpupursigiran ng ating mahal na mayor. Kabilang sa mga barangay na aktibong nakiisang San Jose, Labne, Magsaysay, Labong, San Juan, San Roque, Santo Tomas at Away. Ay naman kay Kapitan Herminia de Guzman, punong barangay ng Santo Tomas at sekretary ng Maliga ng mga barangay, mahalaga ang pagsasagawa ng bloodletting dahil marami na ngailangan ng dugo. Anya, mas mahirap kung walang mapagkukunan ng dugo sa panahon ng pangangailangan.
Sunshine News Kailangan po Blast. talaga mag-donate po ang mga tao po, ang mga constituents po namin. Bakit po? Dahil po, ang dami pong nangangailangan ng dugo dito sa amin. Dami nagda-dialysis. Ang dami ho namin pang pasyente po. Yung mga iba po, hindi namin alam, most probably mga vehicular, and so forth po. Kaya kailangan po talaga ng blood donation para sa ganun, no? Yung pangangailangan po ng dugo po dito sa municipality namin, masustain po yung need po namin. Dapat mas matakot ang mga constituents natin kung wala hong makuhang dugo pag nangangailangan po sila. Ang lagi ho namin sinasabi po, kailangan ko tayo maghanap ng blood donor dahil po kailangan po yon ng mga pasyente ko natin, lalong-lalo na pag ang involved mga kapamilya ko natin. Kaya yun po ang aming sinasabi bukod doon sa mga financial po na incentive po natin. Samantala, ayon kay Mark Anthony Javier, naging motibasyon niya sa pag-donate ng dugo ang pagliligtas ng buhay ng kapwa. Nagpasalamat nito kay Mayor De Vera sa programang nakatutulong sa mga nangangailangan. Sunshine News Yan nga din Blast. po yung kinagandaan, nakakapagligtas na rin po ako ng buhay kapag kailangan. Kaya mas namomotivate po akong mag-donate. Mayor, thank you po at naglulunsad po kayo ng mga ganitong programa na mas nakakatulong po sa ibang mga tao, lalo na po sa mga nangangailangan. Umaasa naman ang lokal na pamahalaan na mas marami pa ang susuporta at makikilahok sa mga ganitong aktibidad upang mas marami pang buhay ang maililigtas at matutulungan sa panahon ng pangailangan ng dugo. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka partner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pambalita, Pangasinan, PPOIC, nag-courtesy call kay Bugalyon Mayor para palakasin ang ugnayan ng PNP at LGU. Ang detalye mula kay Kapartner John Velgas. Nakipag-courtesy call si Police Colonel Dennis De Leon, Officer in Charge ng Pangasinan Police Provincial Office o PPPO, kay Mayor William D. ng Bugalyon, Pangasinan upang palakasin ang koordinasyon at ugnayan ng kapulisan at lokal na pamahalaan. Kasama sa aktibidad sina Police Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez, Chief ng Police Community Affairs and Development Unit, at Police Major Rodolfo Labayo Jr., Officer in Charge ng Bugalyon Municipal Police Station. Layunin ng nasabing courtesy call na higit pang pagtibayin ang partnership ng PNP at LGUs sa pagpapanatili ng kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng komunidad, gayon din sa pagsuporta sa mga programang pangkabuhayan at pangkomunidad. Binigyan diin ng magkabilang panig ang kanilang patuloy na kooperasyon at aktibong pakikilahok upang maihatid ang mas mabilis, makatao at people-centered na serbisyo para sa mga mamayan ng Bugalyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, OWA Region 1 pinalakas ang serbisyo para sa OFW sa EODB month. Alamin natin yan. Mula naman kay Kapartner Sonny Flo. Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Ease of Doing Business o EODB month, isinagawa ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Regional Welfare Office 1 ang reorientation on OWA programs and services para sa lahat ng kawani nito sa pamamagitan ng Zoom. Layunin ng aktibidad na palalimin ang kaalaman at pag-unawa ng mga kawani sa iba't ibang programa ng ahensya para sa OFWs at kanilang pamilya at matiyak ang mabilis na at maayos na serbisyo publiko. Tinalakay sa buong araw ang programa, ang mga pangunahing serbisyo ng OWA, kabilang ang membership, welfare assistance, repatriation, social benefits, reintegration at training programs at education and training programs. Binigyan diin ang ahensya ng patuloy itong makikisa sa layunin ng EODB sa pamamagitan ng pagsusulong ng mabilis, makatao at epektibong serbisyo publiko alinsunod sa advocacy ang alagang OWA, serbisyong may puso. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine At para sa uling detalye ng ating balitang regional, Alaminos City, sinimula ng aplikasyon para sa scholarship program Year 2026-2027. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Bien Bergabiña. Kapartner Bien?
Nagsimula na kahapon May 24, 2026 ang unang araw ng pamamahagi ng application forms para sa Alimino City Scholarship Program para sa school year 2026 to 2027. Maagang pumila ang mga estudyante upang simulan ang kanilang scholarship journey na nagbigay ng pag-asa at kasiyahan sa mga kabataan ng lungsod. Ayon sa pamahalaang lungsod, layunin ng programa na magbigay ng suporta sa edukasyon at tulungan ang mga mag-aaral na maabot ang kanilang pangarap na makapagtapos. Binigyang diin ni Mayor Arth Brian C. Celeste ang patuloy na pagbibigay prioridad sa edukasyon bilang mahalagang puhunan para sa kinabukasan ng kabataan sa Alimino City. Tiniyak ng LGU na ipagpapatuloy ang mga programang pang-edukasyon upang higit pang mapalapit ang pangarap ng bawat estudyante at matiyak ang mas magandang kinabukasan para sa buong komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to sa Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Oras, ganap na alas 6:42 ng umagang oras ay atid sa inyo ng Plavon Pro at ng Immune Advance. Tuloy-tuloy na tayo sa ating balitang nasyonal. NBI, sinimulan na ang paghahanap kay Senator Bato de la Rosa. Ang detalye mula kay Kapart Cherry Light. Inihayag ni NBI Director Melvin Matibag na obligado ang ahensya na ipatupad ang batas at sundin ang direktiba ng DOJ kaugnay ng warrant laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Nahaharap ang senador bilang co-perpetrator sa kasong crimes against humanity kaugnay ng madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Matibag, agad nilang aarestuhin si Senador Bato. Kita nila ito, lalo't wala pang inilabas na Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema para pigilan ang pagpapatupad ng... There's no reading between the lines. Simple lang, we'll enforce the warrant. Pag nakita namin siya, arestoin namin siya. Pero hinahanap namin siya ngayon. Now that there is no TRO na binigay, ibig sabihin, walang status quo ante na binigay, ibig sabihin, the warrant is valid. It can be enforced. Tiniyak din ni Matibag na nationwide ang operasyon ng NBI dahil may mga tanggapan ng ahensya sa iba't ibang bahagi ng bansa. Wala rin aniyang itinakdang timeline sa paghahanap kay Senador Bato. Positibo rin ang NBI na maaresto ang senador kaya't hinihikayat na lamang nila itong sumuko. Once the law enforcement got hold of Senator Bato, na-aresto siya, ang next step namin will turn over into the Department of Justice. And from there, the Department of Justice will be the one to take care of Senator Bato. Samantala, tiniyak din ng NBI ang buong pakikipagtulungan nito sa fact-finding investigation ng Department of Justice kaugnay ng nangyaring insidente sa Senado noong Mayo 13. Ayon sa NBI, naibigay na nila sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang mga video recording, radio communication at iba pang ebidensya kaugnay ng operasyon ng ahensya mula Mayo 11 hanggang Mayo 13. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNA News. Samantala, kabilang ang Pilipinas sa mga bansa sa Southeast Asia na mahaharap sa panganib ng matinding pagulan. Sa isang ulat, pinakamalakas ang pagtaas ng panganib mula sa Hunyo hanggang Nobyembre sa katimugang bahagi ng Pilipinas, habang mula sa Nobyembre hanggang Mayo sa hilagang bahagi ng bansa. Batay ito sa pag-aaral ng ilang mananaliksik mula sa Tufts University, Red Cross, Red Crescent Climate Center at Eduardo Mondlane University. Ayon sa mga mananaliksik, ang dating 1 in 100-year extreme rainfall event sa Metro Manila ay maaari na ngayong mangyari kada sa 27 years. Binabanggit din ang pag-aaral na kabilang ang Pilipinas sa mga tinatayang o tinatawag na sitting ducks o mga lugar na mataas ang panganib sa record-breaking rainfall kahit wala pang matinding insidente kumakailan. Pinali ang mga ito sa kanilang pagsusuri ang mga pagulan sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia at South Africa mula 1981 hanggang 2024 gamit ang malalaking climate model ensemble. Particular na kasama ng Pilipinas ang Phnom Penh, Cambodia,
Vientiane, Laos, Bangkok, Thailand, Hanoi, Vietnam, Mesero, Lesotho, at Johannesburg, South Africa at Lilongwe, Malawi at Lusaka, Zambia. Dahil dito ay sa pag-aaral, mahalagang isama ng disaster risk managers ang iba't ibang hakbang upang mas mapagandaan ang mga pag-ulan. Samantala, listahan ng mga proponents sa DPWH project natanggap na ng Sandigan Bayan. Alamin natin ang balita mula kay Kapartner Margot Gonzalez. Nakaselyo raw ng matanggap ng Sandigan Bayan ang mga dokumentong naglalaman ng mga pangalan ng mababatas na humiling ng pondo sa DPWH para sa kanilang mga proyekto. Ayon kay Attorney Dennis Pulma, Clerk of Court ng Sandigan Bayan 3rd Division, na alauna ng hapon araw ng Miyerkules, May 20, nang matanggap nila ang mga dokumento. Patatandaan na noong nagkaraang pagdinig, pinasupina ng korte ang mga dokumentong hawak ng testigong sa Gerard Longoria, ang Programming Chief ng DPWH Planning Division. Batay sa testimonya ng DPWH official, may mga lagda at mayroon ding wala ang mga papel na naglalaman ng mga funding request ng mga mamabatas. Isa sa mga pinangalanan nito ay si Senator Raffy Tulfo, na magtanong ang mahistrado kung sino pa ang ibang mabatas na may funding request. Tumanggi ng magsalita ang testigo dahil hindi pa umuno ito otorisado na magsalita para dito. Pero ang korte pinag-utos na maibigay ng witness ang mga listahan na hawak nito mula sa mga proyektong napondohan noong taong 2024 hanggang 2025 at ang mga proponent nito. May posibilidad naman na muling maipatawag sa pagdinig ang naturang testigo. Samantala, pinasusumitin na ng Office of the Ombudsman si dating Senate President Chis Escudero ng counter-affidavit para sa reklamang plunder, graft at bribery bilang bahagi ng preliminary investigation o PI. Nasa PI na rin ang reklamo laban kay dating House Speaker Martin Romualdez, partikular ang money laundering, habang nasa fact-finding naman ang plunder complaint. Aminado naman si Assistant Ombudsman Nico Clavano na ginamit bilang ebidensya ang 5 affidavits mula sa mga dating Marines. Ginamit din ang mga salaysay ni Orly Gutesa. Kinukonsidera din anya bilang ebidensya ang mga lumabas na video ni dating House Appropriations Chairman Saldico sa social media. Samantala, under evaluation pa sa Ombudsman ang rekomendasyon ng DOJ na masampahan ng plunder, graft at direct bribery sa Senator Jinggoy Estrada at dating Public Works Secretary Manuel Bonoan. Nasa fact-finding din raw ang mga aligasyon para sa iba pang mga senador. Sinabi naman ni Clavano na makakatulong ang naging report ng Senate Blue Ribbon kung saan naisaad umano dito ang scheme sa budgetary process. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margaret Gonzalez, SMNA News. Sa iba pa mga balita, kikilalanin na ang Digital National Senior Citizens ID sa mga transaksyon sa iba't ibang tanggapan ng gobyerno. Ayon dito sa National Commission of Senior Citizens or NCSC, maliban sa mga government office, tatanggapin at kikilalanin na rin ito sa mga transaksyon sa bangko, butika, restaurant, kumpanya ng transportasyon at iba pang establishmento. Ayon sa NCSC, makatutulong ang pagkilala sa digital ID upang mabawasan ang matagal ng suliranin ng mga senior citizen kaugnay sa nawawala o nasisira o naantalang paglabas ng physical na ID card. Inaasahan din na magkakaroon ito ng malaking epekto sa mga pang-araw-araw na transaksyon sa buong bansa. Dahil karaniwang hinihingan ng pagkakikilanlan ng mga senior citizen bago mabigay ang mga diskwento na itinakda sa ilalim ng Expanded Senior Citizen Act. Dagdag pambalita, dating kongresista na nag-resign sa kasagsagan ng usapin sa impeachment, inilahad kung bakit nagbitiw sa pwesto. Alamin natin ang buong balitang yan mula kay Kapar MJ Mondihar. Kalusugan at pamilya ang dahilan kung bakit raw nag-resign sa pwesto si former one tahanan party list representative Nathaniel Ducado. Ayon kay Ducado, 1 buwan niyang pinag-isipan ang kanyang pagbibitiw bilang kongresista. Ngayong linggo lamang inanunsyo sa Kamara ang kanyang resignation kasama ang isa pang party list representative. Pero may kaugnayan kaya sa botohan sa impeachment ang kanyang pagbibitiw sa pwesto. Ako naman, hindi ko tinitignan kasi kung saan kakampi. Tinitignan ko kung ano ang dapat gawin sa problema. So on my end, hindi naman masyado sa akin, but I can say na medyo maraming banggaan in some of the people I work with because of their political sides.
Natao ng resignation ni Educado sa kasagsagan ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Sa aming panayam, hindi man niya direktang masabi, ngunit batid namin na may mas malalim na rason sa likod ng resignation nito. I believe na we're done with politics of always protecting self-interest. Kasi kung titignan mo naman, Sir Mike, ang sama na ng state ng country natin, and the reason for that is because of our culture na dapat survival of politicians ang unahin. And I think it's time to really focus on what the country needs. Ayon pa kay Educado, sa loob ng 10 buwan ay siya ang panglimang kongresista na nagbitiw sa pwesto. Aminado rin ang dating congressman na matindi ngayon ang politika sa Kamara. Well, with that type of fear and that type of feeling, there's only one way to solve it. People have to speak up. If naramdaman nila yon and nakikita nila na hindi na tama, they have to speak up. Kasi as long as we condone it or hayaan natin, hindi magbabago ang lahat. Kung susumahin, umaabot sa 60 kongresista ang hindi bumoto sa impeachment case si VP Sara Duterte. Kabilang dito ang mga bumoto ng no, nag-abstain at absent noong panahon ng botohan. Kamakailan lamang ay nagsagawa ng balasahan sa mga committee chairmanship sa Kamara. Itinalaga si Northern Samar 2nd District Representative Edwin Ongchuan bilang bagong chair ng Committee on Population and Family Relations. Kapalit ni Southern Leyte 1st District Representative Roger Mercado. Muli namang ikinonsidera sa plenaryo ang pagkakahalal kina Mercado at Agusan del Norte 1st District Representative Dale Corvera bilang Vice Chairpersons ng House Committee on Appropriations. Samantala, pumalit kay Laguna 2nd District Representative Amir Hernandez si Laguna 3rd District Representative Lorento Amante bilang Chairperson ng Special Committee on Southern Tagalog Development. Sina Congressman Mercado, Hernandez at Corvera ay bumoto ng no sa impeachment ni VP Sara Duterte. Medyo malaki yun. Although kahit na ang number of support from the previous impeachment increased, 60 is still a big number for people who are showing na ayaw namin sumunod. Para sa Diyos, sa Pilipinas, Kung Maha, MJ Mondihar, SMNI News. Sunshine News Blast. Samantala, o dagdag pang balita, walang nagawang positibo sa bansa bilang punong hekutibo. Ito ang komento ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ginawa ni Baste ang naturang pahayag sa isang regional gathering na Rage Coalition sa Davao City noong Sabado, Mayo 23, taong 2026. Ang mga nagawa lang niya, anya, ng kasalukuyang gobyerno ay ibalik ang mga illegal na droga, kriminalidad at korupsyon sa bansa. Hindi rin anya ito gumagalang sa 1987 Constitution na naghahangad pa na palawigin ang kanyang panungkulan o itulak ang charter change. Kasabay nito ay binatikos din ni Baste ang mga International Criminal Court kung saan kinu-question niya kung bakit inaresto ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kong Leandro Lebiste, posibleng hindi na tumakbo sa Kongreso sa 2028. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Kapar Aaron Rojas. Naglabas ng saloobin si Batangas Congressman Leandro Lebiste kaugnay ng kanyang karanasan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ayon sa bagitong mambabatas, tila kontrolado umano ang takbo ng mga diskusyon maging sa committee hearings at plenary sessions kung saan kailangan anyang sumunod sa itinakdang linya o script. Ikinuwento rin ni Lebiste ang isang insidente kamakailan kung saan pinatayan siya ng mikropono habang nagsasalita sa plenaryo matapos niyang questionin ang ilang kasamahan sa Kamara. Kailangan mong sumunod sa mga script at kung lumilihis ka sa script, pinapatay ang mikropono. Kaya siguro ang mga iba ay sanay na. Dahil dito, aminado si Lebiste na pinag-iisipan na niyang wag nang tumakbo muli bilang congressman sa susunod na eleksyon. Ayon sa kanya, ayaw na rin niyang laging makabangga ang kanyang mga kasamahan sa Kongreso. Pero gusto ko rin naman matuwa ang ibang mga kasamahan ko sa Kongreso. Wag naman sila palaging magalit sa akin kasi hindi naman din magtatagal ako kasama nila sa Kongreso. Sa kabila ng kanyang pagkadismaya, nilinaw naman ni Lebiste na hindi pa siya tuluyang aalis sa public service. Hindi man niya tinukoy kung anong posisyon ang maaring tahakin sa hinaharap. Umugong naman ang espekulasyon na maaari siyang tumakbo sa Senado pagsapit ng 2028. Sa naturang taon, magiging 35 years old na si Lebiste, sakto sa minimum age requirement para sa pagkasenador. At posibleng pumalit sa kanyang ina na si Senador Loren Legarda na nasa huling termino na bilang senador. Sa ngayon nakatutok
Tutok si Leviste sa kanyang distrito sa Batangas. Kamakailan lamang ay nakita rin siyang kasama si Batangas Vice Governor Dodo Mandanas sa pamamahagi ng bigas sa mga residente sa lalawigan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. Dagdag pambalita, pinayagan ng International Criminal Court or ICC si dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi dumalo sa unang status conference ng kanyang kaso. Ang naturang conference ay nakatakda sa May 27, 2026 sa The Hague, Netherlands. Nauna nang ipaalam ng kampo ni FPRD sa ICC na nais niyang isuko o i-waive ang kanyang karapatang humarap sa pagdinig at pinagkakatiwalaan ni dating Pangulo ang kanyang legal team upang tugunan ang mga usaping nakalista sa agenda ng status conference. Sa iba pang balita ay pinaubaya sa Diyos si Senate President Alan Peter Cayetano ang kanyang pananatili bilang Pangulo ng Senado sa usap-usapang panibagong kudita sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa isang Facebook Live, sinabi ni Cayetano na handa niyang tanggapin kung gaano man katagal ang kanyang panunungkulan basta magampanan niya ang nais ng Panginoon para sa kanya. Lumutang ang panibagong issue ng pagbabago ng liderato matapos sabihin ni Francis Kiko Pangilinan na nais ng Senate Minority Bloc na maging Senate President si Sherwin Gatchalian. At sa huling detalye ng ating balitang national, CIC nagsampa na ng reklamong inciting to sedition at inciting rebellion laban kay Atty. Respicio. Alamin natin ang buong detalye mula kay Kabar Cherry Light. Personal na nagtungo sa National Bureau of Investigation o NBI si CICC Undersecretary Aboy Paraiso para ihain ang reklamong inciting to sedition at inciting rebellion laban kay Atty. Respicio sa ilalim ng Revised Penal Code kaugnay ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act. Ayon sa CICC, nakalap nila ang iba't ibang ebidensya kabilang ang screen recordings, transcripts at mga video uploads ni Atty. Respicio sa Facebook, YouTube at TikTok. Kabilang sa tinututukang video ang in-upload noong Mayo 19 kung saan maririnig si Respicio na nagtatanong sa kanyang viewers ng willing ba kayong magrevolusyon? Habang mababasa rin sa screen ang linyang revolution ang sagot sa hindi gumagana na konstitusyon. Batay sa datos ng CICC, umabot na sa mahigit 228,000 views, higit 13,000 reactions at mahigit 1,000 shares ang naturang video hanggang nitong umaga ng Mayo 22. Ayon kay Paraiso, dapat magsilbi itong babala sa publiko na maging responsable sa paggamit ng social media at iwasan ang mga post na maaring lumabag sa batas. This is the execution ho ng aming usapan at ng aming kasunduan ho ng ating Presidential Communications Office that we would now monitor yung mga behavior online po, lalong-lalo na ho yung mga utterances at saka yung mga pag-uudyok sa mga kababayan natin. Kung mapapatunayang may sala, posible umanong maharap si Respicio sa pagkakakulong ng mahigit 6 na taon. Bukod pa sa posibleng administrative sanctions, kabilang ang pagbawi sa kanyang lisensya bilang abogado. Personal ding tinanggap ni NBI Director Attorney Melvin Matibag ang reklamong inihain ng CICC kasama si PCO Undersecretary Precious Hipolito Castelo. Dahil dito, mag-i-issue ng subpoena ang Bureau laban sa abogado. Ito, preserve na lahat ng evidence nito. Meron na lahat tayo. So, what will NBI do? Will subpoena Attorney Respicio dito sa NBI to give him the opportunity to explain yung side niya. Tayo po ay maging mapanuri sa ating pong nababasa, nakikita, at lalo ngayon sa panahon ng social media at marami pong mga platforms kagaya ng Facebook o Meta at ng TikTok. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News. Ronda Pilipinas. Oras, ganap ng alas 7 ng umagang oras sa inyo ng Plabon Pro at ng Immune Advance. At para sa ating Ronda News, DAR at BFAR, pinalakas ang kabuhayan.
ng ARBS sa Camarines Sur sa paggawa ng daing. Alamin natin yan mula kay kapartner John Velgas. Yes, kapartner, nagsagawa ang Department of Agrarian Reform, katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ng pagsasanay para sa mga miyembro ng Katabangan Proper Agrarian Reform Beneficiaries Organization Incorporated sa Ragay, Camarines Sur upang mapahusay ang pagproseso at pagninegosyo ng dried fish products o daing. Layunin ng nasabing programa na mapaganda ang kalidad, packaging at presentasyon ng mga produkto upang makapasok sa mas malalaking merkado at makapagbigay ng dagdag kita sa mga magsasaka at mangingisda. Ayon kay DAR Camarines Sur 1 Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Ricardo Garcia, malaking tulong ang ganitong pagsasanay upang mas mapataas ang halaga ng lokal na produkto at maging mas competitive sa merkado. Nagpasalamat naman si Parbo President Ramon Gopong sa oportunidad na ibinigay ng DAR at BFAR na anya ay makakatulong sa pagpapalawak ng kaalaman at pagpapatatag ng kabuhayan ng kanilang samahan. Inaasahan ding maipapakita ng grupo ang kanilang mga produkto sa nalalapit na Feria de Camarines featuring UMA Usbong Trade Fair. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sports News Blast. Kenton Cool nagtala na 20 sabit sa Mount Everest at kauna-unang B-League Games sa Pilipinas gaganapin ngayong Setyembre. Ang Sports News mula kay kapartner Carlo de la Peña. Narating ng British mountaineer na si Kenton Cool ang 8,849-meter na Mount Everest bago magbukang liwayway noong Biyernes bago ligtas na bumaba patungo sa lower camps. Sa edad na 52, lalo pa niyang pinagtibay ang sarili bilang isa sa pinakamatagumpay na foreign climber sa kasaysayan ng Everest matapos malampasan muli ang sarili niyang record. Una naakyat ni Cool ang Everest noong 2004 at halos taon-taon na itong bumabalik upang akyatin ang bundok. Maliban lamang sa ilang taong isinara ito ng mga otoridad. Ayon kay Cool, hindi kailanman nagiging madali ang pag-akyat sa Everest dahil sa panganib at hirap ng kondisyon sa bundok. Samantala, gaganapin na ang dalawang official B-League matches sa Setyembre 9 at 10 sa Mall of Asia Arena, tampok ang Levanga Hokkaido at Gunma Crane Thunders. Inaasahan ding maglalaro para sa kanilang koponan ng Filipino imports na sina Dwight Ramos at AJ Edu. Ito ang unang pagkakataon na magsasagawa ang Japan B-League ng official regular season games sa labas ng Japan bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng liga. Kasabay rin ito ang paggunita sa ika-70 taon ng diplomatic relations ng Japan at Pilipinas. Taglay ng torneo ang temang Two Nations, One Beat bilang simbolo na matibay na ugnayan ng Japanese at Filipino basketball communities. Inaasahan namang ilalabas sa Hunyo ang detalye kaugnay ng ticket selling para sa naturang event. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Jungkook inilabas ang unang clothing line na katuwang ang isang sikat na brand at Ariana Grande. Naglabas ang Dangerous Woman 10th Anniversary Edition na may unreleased track. Alamin natin ang Showbiz News mula kay kapartner Stella Marie. Binubuo ang 20-piece collection na tinawag na Jungkook for Calvin Klein o CKJK ng iba't ibang kasuotan gaya ng trucker jackets, baggy jeans, underwear, baseball caps at denim outfits na may personal na estilo ng K-pop superstar. Kasama rin sa collection ang graphic t-shirts, sweatshirts at racer jackets na may espesyal na logo branding at graphics na hango mismo kay Jungkook. Ayon kay Jungkook, naging makabuluhan para sa kanya ang pakikipagtulungan sa Calvin Klein dahil nabigyan siya ng pagkakataong may pahayag ang sarili sa mas malikhaing paraan habang pinananatili ang iconic style ng brand. Matatandaang naging global ambassador si Jungkook ng Calvin Klein noong 2023 habang patuloy naman ang kanyang concert activities kasama ang BTS sa kanilang arirang tour na nakatakdang magtapos sa Pilipinas sa March 2027. Meanwhile, inanunsyo ni Ariana Grande sa kanyang Instagram account ang kanyang 10th Anniversary Edition album, kung saan binalikan niya ang naging mahalagang yugto ng kanyang career at tinawag ang nasabing album bilang isang proyekto na palaging may espesyal na lugar sa kanyang puso. Kasama sa anniversary release, ang refreshed cover art kung saan makikita si Grande na may puting bunny headpiece, kabaliktaran ng iconic black bunny mask mula sa original album cover noong 2016. Ayon sa record label na Republic Records, muling inilabas ang 17 original
tracks ng album at idinagdag ang fan favorite na New Better Part 2, isang extended version na matagal nang hinihintay ng fans. Samantala, inaasahan din ang paparating na ika-8 studio album ni Grande na Petal na nakatakdang ilabas sa July 31 habang naghahanda rin siya para sa kanyang Eternal Sunshine Tour na magsisimula naman sa June. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Stella Maris, ka-partner nyo sa Showbiz Chikahan this Friday. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang buhay ay walang saysay kung ito'y hindi inaalay sa makapangyarihang Ama. At yan na po nakalap na balita ng DZRD 981 SMNA Radio at SMNA News North Luzon Center. Ngayong araw ng Lunes, 25 araw ng Mayo taong 2026. At syempre, nais ko munang batiin ng aming parang pangalawang nanay, si Mother Rose. Yeah, happy birthday po. Celebrated kahapon pa yan. Okay, at good morning na rin. Syempre, kay Mayor Boying Celeste ng Bolinao. Kay Mayor Vega. Ayan, good morning. Nag-discuss ko lang kanilang mga bloodletting, pati po dyan sa San Jacinto. Kay Yong Rivera naman. Okay, wala na po tayo sapat na oras. Magpapaalam na po tayo. Maraming salamat po sa ating mga naging kapartner. Si Ate Zenith, nanonood sa atin. At syempre sa ating mga co-pilot ngayon, si Jeff at Tan, sa management sa pagkakataong binigay sa atin na makapaghatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Blessed morning pa rin sa ating mahal na Pastor Apollo C. Quibloy. Ito si Kapar J. Miguel Mendoza. Abangan niyo pa ho ang mga susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.